araw mga kagamba. Kumusta na yung mga viewers natin dyan, yung mga subscriber natin na walang sawang matangkilik sa ating mga video, sa ating mga upload. So ngayong araw na ito mga kagamba, marami kasing nagtatanong kung ano ba yung banusan, ano ba yung tangkal, ano ba itong good size, ano ba itong team, ano ba itong tersera. Isa-isahin natin yan mga kagamba kasi para sa kapakanan nung iba natin mga kagamba dyan na hindi nila alam kung anong laman ng banusan, hindi nila alam kung anong laman ng tangkal. Ngayon mga kagamba, pagka sinabing banusan, automatic ko yun is masbate. Wala po kasing banusan ng Cebu, walang banusan ng Jinsan, wala rin banusan ang Tagalog. Ang Tagalog kasi, pag sinabing Tagalog, walang sizing, automatic yun, halo-halo yun. Ang tinatanggal lang doon yung kulangan at saka yung maliit, yung reject. So, magkakasama na lahat doon yun. Pasyurtihan na lang, pag nakapili ka ng magandang kaha, mas maganda ang laman, ganun lang yun, pipili ka na lang per box yun. Ang banusan naman, marami kasi nagtatanong, ano ba laman nun? Ang banusan ho kasi, nandoon na yung good size, TM, tersira, at saka yung tinatawag na tangkal, yung maliliit, yung pambata, pambinta sa bata. Papakita ko sa inyo, pahapyaw ngayon, ang banusan kasi ito, magkakahalo lahat. Kung nakikita nyo yan, magkakahalo lahat dyan yung malaki, maliit, yung good size, yung OS. Ayan ang banusan, nandyan na lahat sa loob. At saka pag sinabing isang box, automatic ho yun 100 piraso. 100 piraso pag sinabing 1 box, 100 piraso. Yan kasi may mga nagtatanong po sa akin na pag sinabi kong ganito ang presyo sa isang box, tatanungin pa, ilang piraso yon. So yun mga kagamba, para sa benefits ng mga hindi pa nakakaalam dyan kung paano yon. Iba rin ho ang good size ng Cebu, iba rin ho ang tersera ng Cebu, iba ang TM ng Cebu kumpara sa masbate. At saka itong Jinsan, karamihan sa Jinsan wala silang tangkal. Karamihan yan, ang pinakamaliit na size nila dyan is TM, mga kagamba. Mula Jumbo, good size, iOS, good size at saka itong TM. Pero ngayon lang lumitaw itong Jinsan na ito. Ang Cebu naman ang nawala. So, titingnan natin kung talaga bang Jinsan o talaga bang taga Cebu ba yun. Dati kasi ginawa namin na yun ng araw yan. Ginawa namin dipulog yung Cebu dahil ayaw nila. Pero pinalaunan nalaman din Cebu. Ganun yan. So, para hindi kayo tawag dito, madaya sa sukat, pagka sinabing masbate, automatic ho yun, mas maliit siya doon sa good size ng Cebu o Jinsan. Ang sukat ng masbate pag OS siya, kasing sukat lang siya ng good ng Cebu at saka Jinsan, mga kagamba. So ang TM ng masbate, pag umorder ka ng isang kaha na 100 piraso yung isang kaha, huwag kang mag-i-expect na lahat yun is good size. May halong TM yun at saka OS. Pinaghalo-halong TM, good size, saka OS yun. Kasi pag selected ang kukunin mo, iba ang presyo. Pag kukunin mo lang yung pinakamalalaki lang, iba ang presyo. Pag sundot, iba ang presyo din. Kasi nga, ang labanan, pagka-box kasi wholesale yon. So, mas mababa siya kumpara doon sa susundot ka lang. Ganun po yan mga kagamba. Pagdating naman sa Tagalog, walang sundot doon. Basta bumili ka ng isang kaha, mas mababa ang presyo ang Tagalog kumpara sa Bisaya, tinatawag yung galing ng masbate. Pag sinabi kasing masbate, Bicol, pag sinabi ang Bicol, pag sinabi kasing masbate kasi, yan na ang pangalan ng gagamba dyan sa South. Parting Bicol yan, Albay man o kahit saan man lang lugar dyan sa parting Bicol, pag sinabing masbate, yun na ho yun. Ganon yun. Mayroon din sinasabing Tikaw Island, mayroon ding Burias Island, pero halos hindi magkakalayo yan. Nung panahon na mga 2005,
ang gagambang masbate is kasilaki siya ng magagambang ginsan ngayon at saka Cebu. Sa katagalan ng panahon, panay ilaw yung mga tao, panay huli mga tao, yung binhi na dapat magiging uwi sa Ujumbo, nakukuha na, naaagad. So yun ang nangyayari ngayon. Kaya ang size ng masbate, mga kagagamba, is lumiit. Pero yung bagsik, yung tapang ng gagamba, iba ang tapang ng Tagalog, iba rin ang tapang ng masbate. Ang tapang ng Cebu at saka Jinsan, kung nakikinig dyan yung mga maglalaban, is malamya. Hindi kagaya ng masbate at saka Tagalog, sakmal kung sakmal. Ganon yan mga kagamba. So, dito sa akin, marami akong i-discuss dito tungkol dyan sa mga sizing na yan, kung saan lang gagaling. Sana pakinggan nyo mabuti mga kagamba para hindi kayo ma-ignore doon sa mga size ng mga gagamba. Tanong kayo ng tanong, ano yan, line ba yan? Basta kahit saan parte dyan sa parting Bicol, pag sinabing masbate ho yan, pag sinabing banusan, is masbate. Pag sinabing may mga jumbo, may mga US, o asahan nyo na yan, kung hindi Cebu yan, is Jinsan. Kasi ngayon lang lumabas lang naman yung Jinsan eh. Nung araw pinalabas namin yan, Dipulog. Pero kinalauna, nalaman din nila na Cebu yan. Bahala na yung iba dyan kung ano man tawag nila sa gagamba nila. Pero importante dyan is nasa tamang sukat naman ibibigay. O yung ipapakita sa bibili. Ganon yan mga kagamba. Yung Tagalog, kahit saan lugar dito sa norte kasi, pag sinabing Tagalog, walang sizing yun. Ganyan, pag panahon ng Tagalog. At saka ang panahon ng Tagalog, mag-i-start yan ng June. Ang Tagalog, wala pang Bisaya yan. Mayroon man siguro mangilan-ngilan, pero mas malalaki pa ang Tagalog. Kasi nga, wala pa silang mailawan doon. At isa pa, pagkagaling ng Pangasinan o dito sa parting norte, ang Tagalog, pagkahuli ngayong mamayang gabi, bukas maaga mga alas 5 ng umaga nasa kamay ko na. Ganun kabilis yan kasi ang biyahe dyan mga kagamba is 4 na oras lang. Huhuli mga tao ko dyan mula alas 7 hanggang alas 12 ng gabi, and then aayusin nila yun, tatanggalin yung mga kulangan, tatanggalin yung mali, re-rejikan, ipapadala sa akin alas 2 madaling araw. So darating dito sa Cubao yan mga alas 5, ganyan. So nasa kamay ko na alas 5 yan pag may panahon ng Tagalog. Ito naman sa masbating mga kagagamba, ipapadala ng hapon, kinaumagahan na dito darating. So minsan pag nahuli kunti lang nahuli na doon sa masbate o saan man lugar dyan sa parting Bicol na yan, Katayngan man yan o Kawayan man yan o Balod man, basta't parting Albay o Bicol is masbate ang tawag dyan. Ganon yan. Kasi pare-parehas halos ang karakteristik ng gagamba dyan. Matatapang. At saka mataas ang binom ang kumpara dito sa parting Jinsan. Ito namang salmon mga kagagamba. Kagaya itong salmon na hawak ko, walang ibang pinanggagalingan ng salmon mga kagagamba kundi sa Isabela lang. Wala nang iba. Kasi parang yan din ang ibinigay ng Panginoon Diyos sa lugar nila para siguro pagkakitaan nila balang araw. Kasi ang tao nga kasi nagiging matalino na ngayon eh. Marami kasi tayong natural resources dito sa Pilipinas na pwede pala natin pagkakakitaan. Kaya ngayon ito, mga insekto na ito, sa panahon ngayon, pinagkakakitaan na ng mga tao. Nung araw, lalabas ka lang dyan sa labas ng bahay mo sa probinsya nung araw, marami ka na makukuha ng gagamba. Pero ngayon, sa dami ng gumagamit ng mga pesticide, ng kung ano-anong mga lason dyan sa mga halaman, ay nauubos ang gagamba. Hindi ko mo hinuhuli ng mga manghuli ng gagamba is nauubos, hindi po. Ang gagamba ho kasi, biglang na lang lumilitaw yan sa isang taniman. Pag matataas na yung mais, automatic ho may gagamba na yan nung araw. Pero ngayon, sa dami ng mga pesticide na ginagamit ng mga magsasaka at saka yung mga nagbubomba ng mga gagamba dito sa mga manggahan, kahit sa manggahan ngayon, wala ka nang makikitang gagamba. Hindi kagaya nung araw, sa sagingan lang, sa mga pananim ng mga gulay nung araw, at saka yung mga puno ng mga
Alatiris at kay Mito Mangga, makikita mo ang daming klase ang dami ng klase ng gagamba diyan, mga gagambang hari, yung sinasabing ikis, yung gagambang kurinti, napakarami diyan. Yung gagambang tungko, yung tinatawag nilang pula pusod, napakarami yan sa puno ng kamatsili nung araw. Pero ngayon kasi halos sa lahat ng paligid na nung mga puno na yan na nababanggit ko is binubumbahan na ng mga pesticide. Kaya hindi dumadami at nawawala na rin yung mga gagamba na yan. Mga gagamba. So, imbis na pagkakitaan ng mga tao sa panahon ngayon, dahil nga sa hirap ng buhay, at saka hirap na rin ang buhay ng magsasaka, pagka kasi tapos na kasi ang taniman sa bukid, wala na hong hanap buhay ang mga tao sa probinsya, lalo na ng mga magsasaka. So, ang ginagawa nila ngayon, pagtapos na sila nagtanim, inaantay na lang lumaki yung mga mais, palay, nanguhuli naman sila ng gagamba. Sa pamamagitan ko naman, nabibigyan ko sila ng hanap buhay. Yung mga sa probinsya, tinatawagan ko, umuhuli kayo gagamba ngayon, padala nyo rito sa akin. So, binibili ko sa kanila doon per piraso. Mayroon akong ahinti doon na bumibili sa kanilang lahat, and then siya naman ang kausap ko para dalhin dito. Yun mga kagamba. So, sa pamamagitan ko, kahit papaano, nabubuhay yung mga magsasaka, yung mga pamilya ng mga magsasaka doon sa bukid. Dahil sa pagka-lin season na tinatawag, wala pang harvest time, nakatatanim pa lang ng mga palay nila at saka mais, mayroon silang alternative na hanap buhay sa pamamagitan ng panghuli ng gagamba. So, doon sila nabubuhay sa pamamagitan nun. Dito naman sa akin, ang ginagawa ko, gumagawa ko ng paraan para madispatch sa araw-araw yung gagambang ipinapadala nila. Ganun yan. And then, kaparehas din yan ang nangyayari sa parteng Bicol, dyan sa may Masbate. Ganun din ang pamamaraan din dyan. Mahuhuli yung mga tao roon na walang hanap buhay. Kaysa ba naman makatambay sila o mag-inuman lang dyan, maglasingan. Pagdating ng gabi, iilaw sila ng gagamba. And then kinumagahan, ibibigay nila doon sa isang ahinti ko dyan sa parting Masbate na yan. Tapos ipapadala naman nung nag-aayos dyan, binibili niya, papadala naman sa akin dito sa Metro Manila sa pamamagitan din ng bus. And then aabangan ko rin yan. Yung mga transaksyon na ganyan mga kagamba is ordinary na lang yan sa mga ibang mga negosyo. O padala, and then padala rin ng pera, bibili dyan, palitan ng kalakal, ganyan din sa gagamba mga gagamba. Ang tanong lang kasi, nung panahon na napakahirap i-dispatch ang gagamba, hindi mo alam pa paano may ibibinta yung gagamba mo. Ngayon yun. So ngayon, no, sa tagal ng panahon na nagagamba ako, kahit pa paano, dito na rin ako nabuhay mga gagamba. Kaya halos lahat ng klase ng gagamba, pag ipinakita mo sa akin, halos kilala ko kung saan galing. Sasabihin ko sa'yo, galing Isabela yan. Sasabihin ko sa'yo, galing Gabaldon yan. Sasabihin ko sa'yo, galing Tarlac yan. Galing Pangasinan yan. Kasi nga magkakaiba nga ang itsura ng gagamba. Kung sigurado ka na marunong ka tumingin ng gagamba. Saka yung Masbate, kitang-kita mo itsura ng Masbate. Yung Cebu, alam mo kung Cebu yun. Yung Jinsan, alam mo kung Jinsan yan. Pero yung iba kasi dyan, kahit hindi naman Jinsan, sinasabing Jinsan. Pero hinuli lang dyan sa parting South yan na hindi natin matukoy kung saan lugar, na hindi pa naaabot ng mga mangingilaw yan, kay malalaking gagamba yan. Yung mga Jinsan na yan, nung panahon, ganyan kalalaki ang Masbate. Pero sabi ko nga sa inyo, naging hanap buhay ng mga taga-probinsya, kaya naaagad din yung mga gagamba. Kaysa ba naman bumbahan lang ng mga pamatay piste yan, mawawala din kasi mamamatay din yan. Kaya instead na bumbahan yan, maubos, huliin na lang mga kababayan natin nasa probinsya para kahit pa paano, kumita sila. Yan mga kagamba. Pag sinabi dito sa banusan, pag sinabing ito may banusan ako rito. Pag sinabing banusan, nandyan na latang sizes niyan, wholesale ang presyo niyan. Pero pag sinabi mong susundot ka, pa rin ang presyo. At pag sinabi mo rin kukuha ka ng good size, automatic, tatanggalin yung malalaki rito, kunin lang yung malalaki, may halong TM yung good size na yan. And then yung mga sinasabing tangkal, yung maiiwan na maliliit, yun yung tangkal, mga kagamba. Yun ang tangkal. Kaya yung para sa kabatiran ng mga iba natin mga kagamba dyan, pagkabanusan, ganyan itsura niyan. Kasama yung malaki, kasama yung maliit, kasama yung pinakamaliit, kasama rin yung pinakamalaki.
Ngayon, kung kukuha ka ng banusan, mas makakatipid ka dahil nga mas mura ang halaga kumpara doon sa ikaw ang pumili. Pag ikaw kasi ang susundot, natural mataas ang presyo. Ganon yan. Kung TM naman, yun yung size na sumusunod doon sa good size ng masbate. And then, yung tersera naman, yun yung susunod doon sa TM. Ang TM kasi, ang tawag diyan, kaya sinabing TM kasi, mas malaki siya ng kunti sa tersera. Pero dati, ang tawag lang diyan tersera. Ngayon, kaya tinawag na TM niya, ang ibig sabihin ng TM, terserang malakas. Ibig sabihin, pag sinabing terserang mas malakas, halos hawig na niya yung good size na masbate. Yung tersera, yung TM. Yung tersera kasi, halos hawig na rin siya nung tangkal. So, ayan na. Ang good size, pag kumuha ka ng wholesale, isang kaha, may kasamang TM yon. Kasi, hindi naman lahat kasi ng good size is magandang panglaban. Kung panglaban hinahanap mo, automatic kasi pag kumuha kayo ng good, nandoon na yung mga OS, good size sa TM, automatic kasi panlaban hinahanap nyo pag kumukuha kayo ng ganun. Unlike doon sa sinasabing tangkal, is pambata lang yun, laruan lang ng bata yun. Iyon ang deliver ko sa mga manininda ko na umaasa rin sa akin dito sa Metro Manila araw-araw para mabuhay din sila. Ganun po yan mga kagamba. Ang mga presyo niyan, magkakaiba. Mas mura ang banusan, mas mura yung tangkal, mas mura ang Tagalog. Una, pinakamura dyan, Tagalog, tangkal, banusan, TM, at saka good size. Yan. Magkakaiba ang presyo niyan. Kung gusto nyo malaman ng presyo, hindi ko na di-discuss dito kasi nag-iiba-iba ang presyo niyan sa bawat panahon, sa bawat segundo, sa bawat araw, sa bawat linggo, sa bawat buwan. Nag-iiba-iba ang presyo niyan mga kagagamba dahil idinidepende natin yung presyo kung ilan yung darating sa'yo. Kasi kung halimbawa umulan doon sa isang lugar na yan at hindi sila masyadong nakahuli, kunti lang nahuli ng mga mangingilaw, pipilitin mo ipadala dito dahil wala kang mai-supply. So, mas mataas ang presyo ng mga kagagamba dahil kunti lang yung dumating. Lahat ng mga expenses mo doon papatong. So, itataas mo rin ang presyo noon. Kaya nga bago ipadala sa yung gagamba, kukumprontahin mo muna yung kukuha, kaya mo bang ganitong presyo? Pag kaya niya, papadala yon. Ganon yung mga gagamba. Kaya nag-iiba-iba ang presyo niyan. Minsan, pagka madaming dumagsa yung dating, mababa ang presyo, mas malalaki gagamba. Pagandahan ng gagamba, pababa ng presyo. Mayroon naman panahon na may pambili ka, ala ka mabili. Dahil nga walang supply. Lalo na sa panahon na mga malamig na ang panahon, kagaya ng Nobyembre, Disyembre, madalang na ang gagamba niyan, mga gagamba. Pagdating na naman ng mga bago magkatapusan ng January, diyan na naman dadagsa na naman ang gagamba. Mga gagamba. Hindi lahat ng panahon kasi is maraming gagamba. May kanya-kanyang panahon yan. May kanya-kanyang panahon sa parting Bicol, sa Masbate. May panahon din dito sa parting Norte, sa parting Isabela, sa Pangasinan, sa Tarlac, sa Ilocos. Magkakaiba ang panahon yan. Pero pagdating sa Norte kasi iba itsura ng gagamba niyan. Pag sinabing Tagalog, Tagalog lang talaga itsura niyan mga kagagamba. Pag sinabing Masbate, is Masbate talaga, makikita mo Masbate. Mayroon siyang mukhang Tagalog pero yun nakuha lang din naman doon sa maisan. Kasi pag nangilaw ka sa mga maisan kasi, karamihan na kulay ng gagamba mo is dilaw. Pagka nanguhuli ka naman sa lugar ng mga puro palay at saka mga damo, iba-iba kulay niya pero karamihan yan tigre ang kulay at saka bulik. Ganyan po mga kagagamba. Kaya pag ako pinatignan mo sa akin o pinasuri mo sa akin yung gagamba, kung ano itsura no at saan galing, masasabihin ko sa iyo kung saan galing. Magkakaiba kasi kahit maiisang hugis ng gagamba na yan mga kagagamba, pag tinignan ko, makikita ko kung saan galing yung gagamba na yon. Pero meron din, siyempre minsan magkakamali tayo kung ano itsura. Pero karamihan yan, alam natin, lalo kung nakakahas siya at binuksan ko, makikita ko yan kung saan galing. Yung sa Cebu naman kasi karamihan naka-plastic yan mga kagagamba at saka ang tangkal ng Cebu mas maliit pa sa reject. Pag mapapansin nyo, napakamahal na, napakaliit pa yung yung tangkal nila. Pero yung good size nila, mataas din ang presyo. Pinakamura talaga pagka pambenta lang sa mga bata, mga laruan lang, Tagalog.
saka tangkal. Kung may magbibigay sa'yo ng tangkal na masbate, kasi karamihan kasi yan, banusan binibigay, lalo kung kunti. Pag mag-sizing ka, hindi ka naman makakabuo ng isang kaha, dahil maliliit nga yung dumating sa'yo. So yun, mapupunta lang yun sa banusan. So mas mura ang banusan, ano lahat ang size niyan. Kaya yung mga nagtatanong dyan mga kagamba, ano ba laman nung 100 na piraso na sa isang box, pag sinabing banusan po, kasana po lahat dyan yung tangkal, yung TM, yung tersira, yung good size, at saka OS po. Basta masbate. Yun po. Ito namang Jinsan, selected na po yun pag dumating dito sa Metro Manila. Naka-sizing na po yun. Ang size niyan, tersira, TM, good size, OS, saka jumbo. Pero minsan kasi halimbawa, yung isang namimili doon, ang bili niya diyan kasi bultuhan na eh. Siya na nagsisilik pagdating dito, or pagdating doon, sinisilik na lang nung ahente na namimili doon sa mga mangingilaw, maumuhuli ng gagamba. Yun mga kagamba. Yung mga iba naman, pagdating dito, minsan nire-repack nila, kunwari, kararating lang, pero yun ba, sa recycle na lang yung ginagawa. So, sinsya na sa inyo mga kagamba kung nababanggit ko yan. Kasi para lang sa kabatiran ng mga kaunti pa lang ang kaalaman tungkol sa gagamba. Yung mga sizes, yung tanong dyan, tawag dito, ilan ba ang minimum? Pag sinabi yung wholesale yan, automatic po yan, isang kaha yan. Mga kagamba. Iba rin ang presyo ng delivery, iba rin ang presyo ng ikaw ang pipick up. Kasi siyempre pag de-deliver pa sa'yo, isang kaha naman, di ka de-deliveran. Ganon yan mga kagamba. So, sana may napulot kayong kaalaman dito sa idinidiscuss ko. Sa mga susunod na panahon mga kagamba, i-discuss natin yung paano magkondisyon ng gagamba, ano ba itsura ng matapang na gagamba, saan ba galing, ano ba yung gagambang mabagsik talagang panglaban. Marami tayo di-discuss dyan mga kagamba. Darating yung panahon na iisa-isayin natin yan. Huwag lang kayong mainip. So kung may mga kulang pa man mga kagamba sa mga susunod na panahon, uulitin ko ulit kung mayroon ba ako nakaligtaan na i-discuss sa inyo. So yun mga kagamba, hanggang dito na lamang po. Shout out po lahat yung mga nagpapa-shout out dyan na hindi ko na shout out ngayon, sa susunod na lang po. At saka yung mga kababayan natin sa iba't ibang panig ng mundo na nanonood, kahit pa paano nalilibang sa mga upload natin, mga video natin sa YouTube. Nagpapasalamat po tayo sa kanilang lahat. At hindi po tayo mangingiming magpasalamat po sa lahat ng mga subscribers, sa lahat ng mga viewers natin, mga kagamba, lalo na mga subscriber natin, at saka yung hindi pa po nakapag-subscribe dyan na nanonood, paki-subscribe na rin po mga kagamba para po kunting suporta lang po kay Tatay Mundo. At ako po hindi po magsasawang magpapasalamat sa inyo. Marami pong salamat mga kagamba. Hanggang sa muli po, ito si Tatay Minto, at magbibigay ulit sa inyo ng mga magagandang laban sa mga susunod na araw.